Oh, what's up sa inyo mga kuya? This is it. Ngayon ay hindi tayo muna mag-vlog sa labas kuya. Ating pag-uusapan ngayon ay kung isa kayo sa fans niya ay dito nyo lalang malalaman kay Kuya King. Kung ano yung title nun, yun na yun. At huwag na kayo mamili ng iba. Okay, bago natin pag-usapan yung kinikita ni Alex Gonzaga sa pag-YouTube niya, ay kailangan ko muna ng like, comment, and subscribe muna mga kuya. At kung bago lang naman kayo dito sa channel ko, pero kung medyo matagal-tagal lang kayo ay pwede naman manood na lang muna. Dagdag hours lang naman to mga kuya sa aking minimithing oras, ha? So now mga kuya, pag-usapan na natin ang inyong iniidolong or isa rin ako sa mga followers niya mga kuya. Ito yung si Alex Gonzaga. Si Alex Gonzaga ay isa sa pinaka sumikat or famous dito ngayon na YouTuber sa ating bansa, Pilipinas. Siya lang naman ay hugot, kumula lang naman yung subscriber niya ay 3.4 million subscriber mga kuya. Diba dun pa lang, maiisip mo na kung magkano kaya yung nasasahod ni Alex Gonzaga, di ba? Mas malaki pa yun sa dami-dami ng YouTuber ng mga baguhan. Although si Kong TV ay may mga 2.3 na ata siya, pero ito si Alex Gonzaga 3.4, medyo malaki siya. At sinusundan po siya ng kanyang kapatid na si, yung nakatandang kapatid niya na si Tony Gonzaga, na mayroong 955k subscribers mga kuya. Sinusundan siya ng kanyang nakakatandang kapatid. Nagbablog na rin to si Tony. Ito nga mga kuya, ito nga po yun. Nung mag-guest si Tony, si Alex Gonzaga sa TWBA ni Boy Abunda, ay dun siya kinausap ni Boy Abunda kung magkano ba yung na-earn niya sa pagiging vlogger sa isang YouTube. Doon niya sinabi na, "Here in the Philippines, I get young percentage sa ads na pumapasok sa akin. It can range from mostly nag 6 digits talaga siya," sabi niya. Tapos, she continued that, "Makikita mo kasi mga the YouTuber na from small houses ngayon lumalaki na. From condo, apartment, later on in life, lumalaki na. So, depende yun sa dami ng videos mo, sa dami ng views mo, sa doon pumapasok yung pera sa'yo. So, kapag marami kang videos, marami kang views, mas maraming pumapasok na ad sa'yo. Mas marami kang pagpipilian na videos," sabi niya ulit. So, doon pa lang mga kuya, sigurado, kung ipailan-ilan lang naman yung mga ads na pumapasok sa kanya, kasi although na meron siyang music video na nilalagay doon, kasi although na ibang music video ay hindi nilalagyan ng ads, or iwan ko lang kung inaalagyan, kasi minsan kasi nanonood ako ng mga music video ay walang mga ads, pero sa ibang vlog niya na personal ay nilalagyan naman ads, pero hindi ako maniwala na maliit lang yung sinasahod sa isang 3.4 million subscriber katulad ni Tony Gonzaga. Ay Tony, sorry, ni Alex Gonzaga. Gago! Siya lang naman ngayon ang pinaka fastest rising YouTuber dito sa Pilipinas mga kuya. So kung gusto niyo sila makita sa fanfest nyo, sila makita. Iwan ko kung kailan yung fanfest, pero alam ko mga this month ata ng May, may fanfest yung mga sikat na mga vlogger, YouTubers natin dyan. Doon nga sa interview ni Tito Boy Abunda, na nandun si Tony Gonzaga, yung kapatid niya, na siya yung sinabihan na, siya yung nagsabi sa kay Alex na isa ang pagbablogger ay naka-express sa kanyang sarili bilang isang artist. Hindi lang siya bilang isang artista mga kuya, kundi doon mo rin makikita ang pinaka-personalidad ng isang tao pag nag-upload siya ng video sa isang YouTube. Hindi script, hindi lahat. Merong script pero hindi siya totally scripted ng katulad ng mga drama-drama dyan sa mga TV na pinag-aanuhan nilang dalawa. At meron pang sinabi si Tony dito mga kuya, "When she veered toward that direction, it was not for the money. It was not for the monetized aid. I keep telling people this. It was actually a therapy for her. It was something for her to release her personality so that people will stop comparing her to me and accept her and embrace her for she is."
ang sabi ng kanyang nakakatandang kapatid na si Tony J. At sa mga ano dyan mga kuya, ito lang masasabi ko sa inyo, hindi porket nag-YouTube ka ay gusto mong sumikat mga kuya. Dito mo rin makikita ang isang tao, ang kanyang personalidad, ang kanyang attitude o isarili niya na hindi siya ganong tao at hindi siya plastic o recyclable na tao mga kuya. Doon mo makikita ang isang tao na ganun yung attitude niya. Hindi siya pa-feeling sikat. Although may ganun talaga, pero yun lang sa video mga kuya, makikita niyo na dapat huwag nating husgahan ng isang tao kung malaki o maliit ba yung kinikita niya, kasi worth it naman niya yun kasi may ginagawa naman siyang video para sa atin o sa inyo na dapat nyo mapanood. Doon na lang natin tatapusin ang ating review tungkol sa about sa kinikita ni Alex J sa kanyang pagiging YouTubers. Sana suportahan nyo ang channel na to, Kuya King. Like, share, comment, and subscribe. At sa marami pang mga review mga kuya, ay tutok lang kayo dito sa ating channel na magiging corny man. Siksika naman ang katatawanan. Sign out.